medyo transparent. Pero makapal. Malutong siya. Matigas. Para guys, sobrang sulit nito. Ang ganda niya. Ang ganda ng tela. Sakto lang na walang patigas dito kasi pwede naman mag-start ganyan. 100 plus and nakabili na ako ng ganito. Sobrang sulit. Ayos. Meron pala siyang alambre dito. Pero sa baba, wala. Pero it's not problem kasi nandun naman yung bigat. Okay guys, so that's all. Thank you for watching. Bye-bye.